Welcome sa zip9.com. This video tutuloy natin yung ating series on calculus, no? And kung pinapanood niyo itong series na to, yung previous video natin ay diniscuss natin kung ano ba yung ibig sabihin intuitively ng continuous function, no? Or of the continuity of a function at a number, no? So, kung gusto niyo makita kung ano ibig sabihin ng graphical interpretation ng ibig sabihin ng continuity, you have to watch the previous video, no? So, dito ang gagawin natin is pag-aralan natin yung definition ng continuity, no? Medyo formal na ito. This is our definition. So, sabi natin, the function f, no? Yung f yung pangalan ng function, is said to be continuous, no? Continuous at the number a, no? At the number c. Now, you have to be careful because sinabi natin continuous at the number a, continuity of a function at a number lang yan. Kasi later, pag-aaralan natin kung continuous, yung continuity of a number at an interval. No? So, or continuity of a function at an interval. Sorry, the continuity of a number. So, dito pinag-aaralan natin continuity of a function at a number. Tapos later, pag-aaralan natin ay continuity of a function at an interval. So, number yung pinag-uusapan natin dito. So, the function f is said to be continuous at the number c, if and only if the three conditions are satisfied. 1. F of c exists. No? Pangalawa, the limit of f of x exists as x approaches c. And pangatlo, the limit of f of x as x approaches c is equal to f of c. Isa-isahin natin yan kung ano ibig sabihin yan, no, graphically. Ano ba ibig sabihin pag f of c exists? No? So, pag ito yung c natin, this is x equals c. Meron tayong f of c somewhere. No? O, sabihin natin, nandito yung f of c natin. Ano ba ibig sabihin ng notation na yan? Ibig sabihin lang naman yan, kung meron kang x-coordinate dito na c, meron kang f of c. So, kung meron kang x tsaka y coordinate, ibig sabihin may point ka somewhere, di ba? Okay? So, magiging coordinates ng point mo na to ay c, f of c, no? Bali yung f of c mo, yun yung y mo, di ba? Ito yung nandito. So, ibig sabihin, pag the function is only continuous if may point siya dito. Pag wala siyang point dyan, undefined yan, wala na. Hindi na siya continuous at this. Remember, ang continuity dito sa c, no? Wala tayong pakialam dito. Ang pinag-uusapan natin dito ay isang particular place where x equals c. Okay? So may point somewhere here dito sa x equals c sa vertical line na yan na x equals c. Meron kang point dapat diyan. Pag wala kang point, automatic. Wala na to. Hindi na siya continuous, no? Remember, three conditions are satisfied. Pag meron na tayong isang hindi na satisfied dito, hindi na siya continuous at that particular point. Pangalawa, the limit of f of x exists. Naalala niyo ba yung left hand and right hand limit? Kailan ba siya hindi nag-exist? Pag ang left hand tsaka yung right hand, di ba? Hindi pareho. Halimbawa, yung isang mong function pa ganyan dito. Yun. Isang mong function tapos yung isang mong function pa ganyan, no? So as x approach, yung left hand limit niya ito, ang ina-approach niya na f of c ito. Tapos pag papunta ka naman sa x of c, ang ina-approach niya na f of c, the y value, the y coordinate, ito yan. So magkaiba sila. Kaya hindi sila pareho ng limit. So at least dapat pareho sila ng limit. Halimbawa, itong function na to, pwede tayo dito sa baba, no? Pag ganito, yan, halimbawa ganyan. May bilog na tayo dito kasi may point na tayo dito. Otherwise, kung may point tayo dito at may point tayo dito, hindi na siya function kasi mafe-fail niya na yung vertical line test, no? So, dito sa drawing na yan, nasa-satisfy niya yung conditions 1 and 2, di ba? Ano yung condition 1? Condition 1, f of
C exists? Yes, meron tayong C, f of C. Meron tayong point dito. So, check tayo dyan. Check natin to. Pangalawa, the limit of f of x exists. So, ito yung function f natin. Well, masasatisfy niya kasi the left-hand limit, dito siya pupunta sa f of something, f of palapit siya ng palapit sa f of c, but it's not equal to f of c. So, dito siya nag-approach, yung y value niya. Tapos ito naman, dito rin siya nag-approach. Pareho sila ng ina-approach na number. So, the left-hand limit is equal to the right-hand limit. Therefore, the limit of f of x exists. Remember, yung limit, wala tayong pakialam dun sa point mismo. Ang pinapakialaman lang natin is yung the points na malapit sa kanya as x gets closer to, and closer to c, di ba? Pangatlo, the limit of f of x as x approaches c, sa inyong limit, must be equal to f of c. So, dito sa drawing na to, nasa-satisfy ba natin to? Equal ba yung limit niya dun sa f of c dito? No. Ibig sabihin, dapat nandito rin yung point na yan. Dapat meron siyang point para siya maging continuous. Ibig sabihin, dapat yung f of c natin, tatakpan niya to para siya maging continuous. Ibig sabihin, ito na yung value ng f of c natin. No? Okay? Nakikita niyo ba ibig sabihin ibig sabihin ng definition? Okay? So, ito na yung f of c mo. Yan. Okay? So, check the limit of f of c exists. Yan, meron tayong point. Of course, meron tayong c, f of c. So, hindi natin maalay ng mabuti. Anyway, we can use the line tool. Ayun. Yan yung f of c natin. Para mukha siyang dashed line, lagyan natin ng ganyan. So, ito yung ating f of c. Ang value na yan. That's your y value, di ba? Yung f of c mo is the y coordinate. And then, ito yung c mo is yung x coordinate mo. So, nasa-satisfy ba yung tatlong yan? First, f of c exists. Yes. Meron tayong point. So, meron tayong c. Meron tayong f of c. The limit of f of x exists. The left-hand limit and the right-hand limit equal sila. F of c. No? Tapos, the limit is f of c and the f of c also is a point there. No? So, yan yung ibig sabihin ng formal definition ng continuity. So, naalala niyo yung sa previous video natin. Oops, sorry. Kaya naalala ninyo to. Ano yung mga hindi nasa-satisfy dyan sa mga graph 1, graph 2, graph 3, graph 4? Alin doon sa mga tatlong conditions na yun ang hindi nasa-satisfy? Yan yung i-discuss natin doon sa video na susunod dito. No? So, napaka-exciting, no? Kung naintindihan nyo na yung definition dito, i-connect na natin yung graph doon sa definition. Okay? So, maraming salamat. Abangan niyo yung susunod na video. No? Ako mismo na-excite dun sa ating pag-aaralan sa susunod na video. Bisitahin niyo yung ating website sa sipnayan.com. No? Nandyan yung ating listahan ng mga videos na sunod-sunod. So, pag pumunta kayo dyan, makikita niyo kung gusto niyo talagang aralin ng husto, no? Yung mathematics, pwede kayong pumunta dito at panoorin niyo yung video na sunod-sunod. Unti-unti kong nilalagyan ng mga quiz yung mga videos. No? So, para malaman nyo talaga kung naintindihan nyo ba yung pinanood nyo na lectures. No? Maraming salamat. See you in the next tutorial.